minasan, o genki desu ka? Welcome sa aking channel mga kababayan, Eric's Nihongo Lessons. Halina at mag-Nihongo tayo. Ang leksyon ito ay unang parte sa tatlo na tungkol sa mga sentence ending particles. Ang leksyon ito ay tututok sa 5 sentence ending particles na ginagamit ng lalaki at babae. Yoroshii desu ka? Hajimemashou! Ang mga sentence ending particles ay yung mga particles na kinakabit sa dulo ng sentence at sila nakakapagdagdag kulay sa iyong komunikasyon sa Nihongo. May mga particles na ginagamit ng kapwa lalaki at babae at ito ay ang paksa ng leksyong ito. May mga ginagamit lamang ng mga lalaki sa susunod na leksyon at ginagamit lamang ng mga babae ang kasunod pa na leksyon para sumatotal 17 na sentence ending particles. Ang leksyong ito ay tututok sa 5 particles na ginagamit ng lahat, mababae man o lalaki. Ito ay ang ne, yo, uke, uteba at ni. Titignan natin sila isa-isa kasama kanilang mga ehemplo. Kung nais niyo pong tumulong upang makagawa tayo ng mas marami pang mga libreng videos katulad nito, pwede po kayong magbigay ng kahit anong halaga sa aking PayPal account, Eric's Nihongo Lessons. Ang Eric's ay E-R-I-C-S, wala pong apostrophe, Nihongo Lessons. Ang link po ay nasa description box sa ibaba. Ang leksyong ito, pati na rin ang mga nakaraang leksyon, ay meron pong kasamang exercise sheet na nagpapalakas ng iyong napag-aralan. English po ang exercise sheet natin. Sa donasyong $10, pwede po kayong umemail sa akin sa ericsnihongolessons@gmail.com at i-email ko po sa inyo ang exercise sheet. Pagkatapos nyo pong sagutin, balik nyo lang po sa akin ulit at ako mismo ang mag-check at bibigyan ko po kayo ng feedback. Ang una ay ang ne. May 6 na gamit ang ne. Pagpapahayag ng paghanga, pagsasang-ayon ng sinabi ng nakikinig, pagpapalambot ng kahilingan, paghihingi ng kumpirmasyon, pagpapahayag ng banayad na paninindigan, at pagpapahiwatig ng hindi pagsang-ayon at duda. Titingin tayo ng 2 o 3 ehemplo ng bawat isa. Paghanga. Totemo kirei na kyoku desu ne. Totemo kirei na kyoku desu ne. Napakagandang awitin, no? Isa pang ehemplo. Kenji-kun wa sugoku atama ga ii desu ne. Kenji-kun wa sugoku atama ga ii desu ne. Napakatalino ni Kenji, no? Pangalawang gamit, pagsasang-ayon sa sinabi ng kausap mo. Ito'y napakakomun na ehemplo. Watashi mo sou omoimasu ne. Watashi mo sou omoimasu ne. Yan din ang iniisip ko. Ito'y napakakomun din. Sono tori desu ne. Sono tori desu ne. Oo, ganun nga talaga. Isa pang ehemplo. Honto ni sou da ne. Honto ni sou da ne. Totoo, ganun nga, no? Pangatlong gamit ay pagpapalambot ng kahilingan upang di namimilit pakinggan. Ito rin napakakomun na ehemplo. Onegai shimasu ne. Onegai shimasu ne. Ikaw na bahala ha, please. Zehi, mata asobi ni kite kudasai ne. Zehi, mata asobi ni kite kudasai ne. Bumalik kayo dito ha. Owattara denki o keshite ne. Owattara denki o keshite ne. Pagtapos ka na, patayin mo ang ilaw ha. Pang-4 na gamit ay ang paghingi ng kumpirmasyon. Ashita wa yasumi desu ne. Ashita wa yasumi desu ne. Holiday bukas, ano? Kimura-san wa kyou kuru to itteta ne. Kimura-san wa kyou kuru to itteta ne. Sabi ni Miss Kimura, darating siya ngayon, di ba? Pang-5 gamit ay ang pagpapahiwatig ng malumanay na paninindigan. Ano hito wa dou suru tsumori nano ka nakanaka wakaranai ne. Ano hito wa dou suru tsumori nano ka nakanaka wakaranai ne. Ang hirap intindi ng taong yan, no? Kung anong balak niyang gawin. Boku ni wa sushi yori sashimi no hou ga oishii desu kedo ne. Boku ni wa sushi yori
Sashimi no hoga oishii desu kedo ne. Para sa akin naman, mas nasasarapan ako sa sashimi kaysa sushi. Ang katapusang gamit ay ang pagpapahayag ng pagkokontra o duda. Ito'y napakakomon na ekspresyon. So desu ka ne? So desu ka ne? Ganun ba yon? Isa pang ehemplo, kanojo wa honki desu ka ne? Kanojo wa honki desu ka ne? Seryoso kaya siya? Ang susunod na particle ay ang yo. Ito'y may 4 na gamit. Para humimok ng aksyon, para gumawa ng mas malakas na kahilingan kaysa ne, para magpapahiwatig ng katiyakan, at tuwing meron kang papapagalitan o pakitaan ng pagkainis. Titingin tayo ng 2 o 3 ehemplo ng bawat isa. Paghimok ng action. Kondo karaoke ni ikimashou yo. Kondo karaoke ni ikimashou yo. Sa susunod, magkaraoke naman tayo. Skoshi demo tabeyou yo. Skoshi demo tabeyou yo. Kumain man lang tayo ng kahit konti. Pangalawang gamit, para gumawa ng mas malakas na pakiusap kesa ne. Watashi wa hishi desu kara onegai shimasu yo. Watashi wa hishi desu kara onegai shimasu yo. Dahil desperado na ako, nakikiusap na ako sa iyo. Kanojo wa kawaisou dakara tetsudatte kudasai yo. Kanojo wa kawaisou dakara tetsudatte kudasai yo. Dahil nakakaawa na siya, tulungan mo naman. Ang pangatlong gamit ay ang pagpapahayag ng kasiguraduhan at katiyakan, at para dito ang tono ng yo ay pababa. Shachou wa kyou kaite kuru desu yo. Shachou wa kyou kaite kuru desu yo. Babalik si Shachou ngayong araw na to, alam mo ba? Hayaku shinai to maniawanai yo. Hayaku shinai to maniawanai yo. Alam mo, pag di natin bilisan, di tayo aabot ng oras. Ang katapusang gamit ay pag meron kang papapagalitan o pakitaan ng inis. Mitto mo nai kara yamete kudasai yo. Mitto mo nai kara yamete kudasai yo. Dahil malaswa, tumigil ka nga dyan. Chanto benkyou shinasai yo. Chanto benkyou shinasai yo. Mag-aral ka nga dyan ng mabuti. Ang pangatlong particle ay ang ukke. Ito'y kinakabit sa plain past o ta form ng mga verbs at adjectives at may 2 gamit. Para alalahanin ang impormasyon na dati nang ibinahagi sa iyo ng kausap mo o ng ibang tao. At para maalaala ang mga bagay mula sa malayang nakaraan. Tingin tayo ng mga ehemplo. Unang gamit, alalahanin ang sinabi sa iyo ng kausap mo o ng ibang tao. O tomodachi no namae wa nandattakke? O tomodachi no namae wa nandattakke? Ano nga ulit pangalan ng kaibigan mo? Tanaka-san no shuchou wa itsu kara deshitakke? Tanaka-san no shuchou wa itsu kara deshitakke? Mula kailan nga ulit, sabi ni Mr. Tanaka, yung business trip niya? Shiken ga muzukashikattakke? Shiken ga muzukashikattakke? Talaga? Mahirap daw ang exam? Ang pangalawang gamit ay ang pag-alaala ng mga matagal ng pangyayari. Nostalgia. Kodomo no koro, kazoku to itsumo ano restaurant de tabetakke? Kodomo no koro, kazoku to itsumo ano restaurant de tabetakke? Noong bata pa ako, palagi kaming kumakain sa restaurant na yan kasama buong pamilya. Daigaku no toki, kono super de arubaito shitakke? Daigaku no toki, kono super de arubaito shitakke? Nung nasa kolehiyo pa ako, dati ako nagpa-part-time sa supermarket na ito. Ang pang-4 na particle ay ang teba. Meron tayong 2 gamit. Pagpapahayag ng pagkakainis sa iyong kausap at pagpapahiwatig ng indirektang utos o pagbabawal. Unang gamit, pagpapahayag ng inis sa iyong kausap. Kite nai no?
お父さんってば。聞いてないの? お父さんってba? Di ka ba nakikinig? Hoy, tay, kausap kita. Hao migakanai mama, netcha dameってba? Hao migakanai mama, netcha dameってba? Di ba sinabi ko sa'yo na di mabuti yung matulog na di nakapag-toothbrush? Pangalawang gamit ay ang pagpapahayag ng indirektang utos o pagbabawal. Pati ni koitte ba? Pati ni koitte ba? Punta kayo sa party ha? Hayaku nenai to hayaku okirarenai tte ba? Hayaku nenai to hayaku okirarenai tte ba? Sabi ko nga sa'yo na kung di ka matulog ng maaga, di ka rin makagising ng umaga. Kaya, kailangan mong matulog ng maaga. Ang panglimang particle ay ang ni. Ang gamit nito ay pareho ng sa noni, na ibig sabihin kahit na nanto ka. At atin na itong tinalakay sa nakaraang leksyon 78. Kinakabit ang ni sa daro upang bumuo ng daroni. At saka sa desyo, desyoni. At sa ta form ng mga verbs, taroni. Isa lang ang gamit ng ni, pagpapahayag ng pagsisisi kung ginawa ko lang, kaso di ko ginawa. Mo skoshi ganbattara goukaku dekita daro ni. Mo skoshi ganbattara goukaku dekita daro ni. Kung nagsumikap lang ako ng konti pa, siguro kaya kong pumasa, kaso di ko ginawa. 10月に待っていたら飛行機代が安くなったろうに。10月に待っていたら飛行機代が安くなったろうに。Kung hinintay ko lang ang Oktubre, bumaba sana ang presyo ng tiket ng eroplano. Kaso di ako naghintay, kaya mahal ang nabili kong tiket. Susumahin natin ang ating leksyon. May 5 sentence ending particles na ginagamit ng lalaki at babae. Ito ang ne, yo, uke, utteba, at saka ni. Sa susunod na leksyon, ating tatalakayin ang 7 sentence ending particles na ginagamit ng mga lalaki. At ito ang kana, na, sa, i, ze, zo, at monoka. Kung nais nyo pong tumulong upang makagawa pa po tayo ng mas maraming libreng video lessons katulad nito, pwede po kayong mag-donate ng kahit anong halaga sa aking PayPal link na nasa loob ng description box. At kung nais nyong patibayin ang iyong natutunan, meron po tayong exercise sheet para sa leksyong ito at sa mga luma nating leksyon. Mag-donate lang po ng minimum $10 at pagkatapos nyo akong i-email, ipapadala ko po sa inyong exercise sheet, gagawin nyo at isauli nyo sa akin through email at ako mismo ang mag-check ng iyong mga answers. Bibigyan ko po kayo ng feedback. Salamat po sa inyong suporta. Yoroshiku onegaishimasu. Kung seryoso kang maging fluent sa Nihongo, importante ang pagsasana at pagpapractice araw-araw. Pag-aralin mabuti ang grammar at ang pagpaparami ng iyong bokabularyo. Ang aking Nihongo course dito sa YouTube magbibigay sa inyo ng malakas na pundasyon upang ang Japanese language skills ninyo mapabuti at mapalakas. So pakiclick na lang ng like, share o subscribe at hihintayin ko kayo sa susunod na video. Nihongo no benkyo ni gambatte kudasai. Ja, mata ne!